Mula dito sa La Victoria, Bulacan, Camarines Sur, i-JFS na yan! Parating na ang sorpresa. One for all, all for one. Surprise for everyone. Welcome sa ating all for one for all, surprise for everyone! At syempre, andito na naman ang panalong tandem na tiyak kong maghahatid sa inyong lahat ng garantisadong serbisyo. At syempre ngayong araw nandito tayo sa La Victoria, Bulacan, Camarines Sur para surprisahin at sigurin ang isang maswerteng nanay na magsa-celebrate ng kanyang birthday. Ayan, excited na nga tayo. Sino kaya ang nanay na ito? At syempre, sino ang nasa likod ng pasugod na ito para sa pinaka-espesyal na nanay? Pero bago yan, Kumars, magpakilala muli tayo. Ako ang inyong nag-iisang sugod surprise ambassador na si Kuya Steph. And of course, we are back. I am your one and only host, Rachel, aka Ate Mitch, your JFS Sweet Surprise Ambassador. Ayan, once again, this is the JFS Petals and Services. We don't just create, but we also captivate. And syempre mga ka-JFS, para naman updated ka at malaman mo kung ano mga packages na ino-offer ng JFS Petals and Services, Kumars, i-present po ng ating social media accounts. Ayan, syempre, huwag niyo pong kalilimutan ang aming social media accounts. Andyan ang Facebook, Instagram, at syempre ang aming YouTube channel para updated ka sa lahat ng mga pakulo. At syempre, sa aming kakabukas pa lamang na sugod surprise, ang one for all for one. Ano pang iniintay natin, partner? Kaya ano pang iniintayin muna nila, partner? Mag-message na sila para sa mga iba't ibang packages dahil mga ka-JFS, syempre, lagi niyong tatandaan na when we do surprises, we do it with love. Mula noon at hanggang ngayon, iisa lamang ang aming goal, and that is to give you the quality service that you all deserve. Kaya ano pang inaantay natin, partner? Huwag na nating patagalin pa ito dahil medyo hapon na. Pumunta na tayo sa La Victoria, Bulacan, Camarines Sur. Kaya naman, i-JFS na yan! Ayoko dito. Ayoko to. Diyan daw pinatagin. Sali taas! Ma'am, ikaw po si Ma'am Susana Bea. Utang ma. Ala ka ma. Happy birthday! Okay, another one! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you. And ayan. Hello po, Mami Susana. Happy birthday po. Nagulat na po ba sa amin? Mukhang kinabahan si Ma'am. Mukhang kinabahan si Ma'am. Alright, so hello once again, J-fans and people of the Philippines. Andito na ang inyong nag-iisa at pinaka-paboritong tagapaghatid ng sorpresa at saya sa amang sulok ng Bicolandia. Andito kami ngayon sa La Victoria, Bulacan, Camarines Sur para sorpresahin si Nanay. Kumars, painumin muna ng tubig dahil mukhang kinabahan po ba kayo dahil sa Hindi, popper? parang kasing nagulat si Ma'am. Kaya painit na natin siya ng tubig. Ano? Ma'am, pwede po bang maupo po kayo? At subuan natin si Nanay ng macaroni. At syempre, ang ganda-ganda ng damit ni Ma'am. Dahil alam naman natin na birthday niya ngayon, di ba, Kumars? Mami, kung hindi po kami nagkakamali, ilang taon na po kayo, Mami? 57. Kaya Kumars ay siya na talaga. Hindi ko yata nakita ko, Mars. Happy birthday, Mami. Ayan. At syempre mga ka-JFS, meron mga handa si Mami. Isa-isahin natin, partner. Ako, Mars, ang mga handa niya. Meron ditong spaghetti na napakatamis. Ayan, pakialaman na rin natin ang pinakamasarap at napakamagatas na macaroni soup. Yes.
Meron rin bihon, Mami. Ang dami-dami mo naman po handa, Mami. Alam niyo po ba, Mami, kung bakit kami nandito? Dito stars talaga si Mami. Eh, para hindi ka ba si Mami, bigyan ka agad natin sa ng regalo. Tanggapin niyo po ang, ano po man tawag dito? Balisuso. Po? Balisuso. Anong tawag niyo dito po? Balisuso. Bigyan agad natin si Nanay ng isang plato ng balisuso. Okay. Handa niya. Paki-take out nga po nito doon sa kotse na. Of course, hindi yan natin. Ay, hindi ba natin? Ayan, Mami. Hello. Hello po, Mami. Kasi pa din ninyo pinaoy. Mami, alam niyo po ba kung kanino galing ang mga ito po? Hindi ko po alam kung kanino galing ang mga ito. Ito po ay galing kay Noy Duwag at Noy Sadir. Ito ba sila? Mami, sino po ba sila, Mami? Mga akit ko. Mga igin. Mga igin. Nasaan po si Nanay? Ay, Hindi na ganyan partner. Ay, commerce. Nako. Hindi lang si Nanay dito nga. Atakiin parang pati ang kami. okay. Nasaan po sila? Sa Cavite. Nasa Cavite. Yung magkapatid po mismo. Quezon City. Quezon City. Ano po ba yung pinag-aabalahan nila doon? Pinagkakaabalahan nila doon? Siyempre, anong trabaho po natin? Hawak ang pulis. Minsan si Nanay piloso po din pag ano sila. Ang sarap tayo, naman, partner. talaga commerce ikaw lang uupo. Siyempre, upo. Ayan. Kausapin muna natin si Nanay and kaunting interview dahil yung makukuha po namin itong information, gagamitin po namin para makasali po kayo sa 4-piece. Joke lang po. Ngayon Baka po maniwala Nanay. si Nanay. Ayan. Kasali ba? Kasali po ba sa 4-piece? O, Oo, kasali na si kasali na Nanay. siya. Okay. Nasali na kasi si Nanay. Ilan po mga anak yun ay? Anim. Nandito po ba sila, Nay? Lahat? Commerce. Ayan, si ate. Pwede ba natin tawagin si ate? Join ka po sa amin, ate. May kapag-dress. Hindi ko po kailangan mag-dress, ate. Lapit na po dito, ate. Dahil mapapanood niyo po ito, ate, sa ABS-CBN. Ay, kaso wala na palang ABS-CBN. Alright, bago ang lahat, konting commercial. This program is brought to you by Ginebra San Miguel. At ang pangalan na sa natin, Alidas Bantaw. Paano naman makulit? Ayan, ate, lapit na po dito sa amin. Ate, kailangan na ako ni Mami. Ikaw na po ako, ate. Lagay natin dito. Pangalawa. Sabi ng may krisan. Yes! Okay lang po dahil nakadress naman yung anak niyo. Para niyo pong hilangin sa anak niyo yung dress. Ay, ano? Commerce, talo kita ngayon kasi ako may take out na commerce ngayon. Alam ka, drink water hindi commerce. Ate, ano pong pangalan mo? Tintin. Ate Tintin. Okay, may knock-knock ako, knock-knock. Knock na. Tintin. Tintin who? Tintin, ladies and gentlemen, knock-knock. Tintin. Happy birthday to you. Ayan, ate, joke lang yun. Sana napasaya ka namin. Ate, meron ka bang message kay Mami? Kadako. Sige, ate. Sa dinami-dami, bigyan mo kami ng mga 742. Ayan. 742 pesos. Sige, ma, happy birthday. Salamat sa ngamin. Suporta. Love you. Siyempre, para naman maramdaman namin yung sweetness, pakihag si Nanay at pakikiss na din. Dapat di matanggal sa 4-piece na kabali kami sa 4-piece. Pakipahag si Nanay. Pakihag po si Pahag Mami. na lang si Mami. Nakuha si Mami. Ay, Ay, binigay yung bata. binigay yung baby. Si Mami na mag-aalaga. Mami, Regalo ko. regalo mo. Mami, maliban kay Ate Tintin, meron pa ba kayong anak na kasama dito? Ito. Ayan, tawagin na natin si Mami. Ayun, sila talaga mag-address. Ma'am, tawagin po natin kayo. Isa-isa? Ayan, yes po. Para naman makita natin ito sa inyo. Ayan, si Mami naka-prepare. Nakahanda si Mami. Ayan. Ate, pangilaan ka po ni Mami. Pangilaan ka po ni Mami. Pangatlo. Meron ka po bang message maliban sa ikaw ay naka-stripe ngayong hapon? Message ko sana always beautiful for me, sexy,
Syempre, healthy and safety. Thank you sa ngamin na pag-aalaga, lalo na sa mga makuapo. Ayan. Dahil nauna na yung kiss, hug na lang ulit kay Mami. Happy birthday! Happy birthday! Pero teka lang mga ka-JFS, nasan ba si Kumars? Ano ginagawa Ayan, mo dyan, andito Kumars? tayo. Nanguling batay ng mga pictures. Ano yan ginagawa mo dyan, Kumars? Ikaw nang i-invade ka dyan, Kumars. Sino ang mga yan? Ito yung aking jowa. May jowa ka. Ayan, so, sino po ito nanay? Sino yung duwag? Ito yung Noydok. Ayan, partner siya Kasi yung yung partner, ano bang ibig sabihin ng duwag? Pangalan niya ba yun? Hindi, Romeo. Ayan, so ang alam ko dahil ako po ay may lahing kalahating Portugal at kalahating Greece. Pag pinagsama po, Portuguese. Joke lang po. Hindi, ako po ay yung aking ama ay taga dito din, proud na rin kunada. Kaya naiintindihan ko Sari sila. Sinconada. Oo. Sari. Kaya ang ibig sabihin nun ng Nuy Duag, malaki, Nuy laki. Ano po, tama, Duag. Ito. Kurang kaya Romeo eh. Mas mura. Tapos ito yung liit. Ayan, pakita natin. Sila yung dahilan kung bakit andito kami. Kaya pasalamatan na din natin si Sir Romeo, tama po ba? Tapos ito si Romel. Romel and si Sir Romeo. Yes. Maraming salamat po sa pagtitiwala sa JFS Petals and Services na masayahin ang inyong napakagiting, napakatapang na nanay. At nanay, dahil birthday mo ngayon, tanong lang po namin, nagulat ka po ba kanina sa amin? Yes, hindi na nakapagsalita. At dahil mami nagulat ka, tara na Kumars, tapos na ang sorpresa. Joke lang. Dahil sa punto pong ito, mami, ano bang inaantay natin, Kumars? Siyempre, hindi kami naandito para lang po magpatawa at mga likot po ng mga gamit nyo dito sa loob ng bahay. Andito kami para bigyan po kayo ng mga regalo at sorpresa. Kaya Matanong naman, lamang po namin kayo, nanay, dito po ba sa loob ng bahay niyo po, ano pong mga appliances na meron po kayo? Anong appliances po? Wala? Huwag po kayo mag-alala, hindi po ako galing sa DSWD, hindi po ako nag-interview para sa Purpose ha. Ano po yung mga gamit dito sa loob ng bahay na wala po? Wala po? Kompleto yan, sir. Kompleto? Kompleto. Meron po kayong toaster, ganyan? Meron? Oo, meron. Ayan. Pwede wag na nating bigyan ng appliances si nanay, ipasok lahat ng appliances. Okay, para po tuluyin kayong mapasaya nanay dahil birthday niyo po. Siyempre, kung Mars, bigyan natin siya ng ating sash. Ayan, ipasok ang Ayan. sash. Happy Syempre, birthday sash. simula pa lang yan dahil ipasok na natin ang Kakanings Carbonara pala. Ang carbonara. Ayan, matatanong si nanay ang espresso Wala ba ng kayong mga kamay carbonara. dyan? Ayan, palakpakan niyo naman si Mami. At syempre, maliban sa carbonara, ipasok na rin ang... Hindi ko nakikita, ano ba yan? Yes, pansit! Ang bilao ng pansit. Ayan. Pansit! At para pasayahin ang handaan ni Mami, idagdag pa natin ang napakasarap na lumpia! Siyempre, ang target lock na lahat, J-Fans and Kumars ang lumpia. Ang hinahanap na Hindi lang siya nagtatapos sa mga pagkain dahil papasahin kayo ng sinabi na ni Kumars kaninang kakanin. Ipasok ang kakanin, ayan. Ayan, and syempre Kumars, para masarap ang ating handaan, wag nating itatabi ang thank you so much, Coca-Cola! Ayan, ipasok ang Coca-Cola. Ayan, 3 Coca-Cola malinis yung ginanay. And syempre last but not the least, ano po ba ang isang bagay na hindi nawawala sa birthday? Cake! Sigurado Ipasok. Ipasok ang manok! Ayan! Maraming salamat, Jukes to go! Yes, Ito yung kinaguri ang masarap kahit walang sauce, sana all masarap. Ayan. Dalawang Jukes to go. At syempre, ang pinaka-the best at syempre ang hindi nawawala sa pag-celebrate ng birthday, ipasok natin ang mula pang Naga City, ang social na cake. Mula lang naman yan Kumarsa. Rafa Bell! Ayan, ipasok ang Rafa Box. And ayan! So maraming handa po kayo ngayong hapon at may dadagdag din po ito sa mga display ninyong panghanda dyan at para yun sa lahat ng mga bisita na nandito ngayong hapon. Mami, sa lahat ng pagkain na nandito, alin ang uunahin mong kainin? Alin, Mami, ang unang kakainin mo dyan, Mami? Nahihirapan si Mami mag... Ito, sabi ko na nga, talaga. ang target lock ng lahat ang ating Yes, ang lumpia. lumpia. Talaga. Aha. So, ngayon, syempre,
dahil na-present na natin kay Mami lahat ng handaan. Siyempre ngayon pupunta na tayo sa pinaka-exciting partner. At yun ay, kakantahan natin si Mami ng happy birthday at i-blow niya ang kanyang birthday candle. Okay, ang gandang power assist. Power assistant na si Ate Dasara. Papasukin mamaya at sasayaw dito. Ayan. Bukod po sa nagbigay ng mensahe kanina, sino pa po yung mga kasama niyo dito sa loob ng bahay? Sila po. Anak niyo pa lumo. Asawa. Asawa. Nasaan po ang asawa niya? Ang napakapuging asawa. Pasok. Ayan, tumakbo po ang pinakapoging asawa. Ayan. Regard na natin mo, sir. Ayun na si sir. Ayan, nandito si Sir. Sino pa ba yung mga kasama niya sa loob ng bahay? Ayan po, Mars! Ayan. Balita ko may nais magbigay ng mensahe dito kay Mami. Oh, sige. Tanungin natin si Ma'am. Ma'am, hello. Parang kanina ka pa yata nakatingin sa pink dress ni Mami Susana. Dahil sabi mo kung kasya lang yan sa akin, isusunod ko yan mamaya. Ay, hindi pala siya. Ma'am, kaano-ano mo po ba si Ma'am Susana? Pinsan. Pinsan mo siya. Yan, ma'am. Meron ka na po bang asawa? Meron na. Ah, meron na. Ilang Gusto niyo po ba dagdagan ng asawa niyo po? Ang tanong ko ilan sana yung asawa na mali akong tanong. Ilan yung anak? Ilan yung anak? Apat. Ayan, ma'am, pinsan mo po si Ma'am Susana. Meron ka po bang message kay Ma'am Susana? Naku, napamedyo. Asawa meron ka po bang message? Manay Susan, sana Sana magpautang ka sa akin mamaya. Malasing mo kami. Malasing mo kami. Sana maging mabait si Manay Susan. Sa mga agum-agum. Nako, at ayan, maraming salamat, Mother dear. At dahil kumars na pag-usapan ng mga agum-agum, eto na pagkatataon ng asawa. Ipasok natin ang Joshua Garcia na La Victoria. Ayan. Joshua Garcia. Ano pangalan niyo po, tatay? O Romeo. Ayan. Ako po si Roberto. Okay. Junior po. Ay, Junior. Ilang taon na po kayo, sir? Ano kaedad na? Sir, meron kaninang mensahe si Madam na sana daw hindi tawag ng partner, huwag magpag-stress sa mga asawa. Ang tanong ko lang po, sir, kung gusto naman po asawa si Ma'am Susan? Ay, bakit parang galit siya? Okay naman. Yung totoo, may samaan po ba kayo ng loob? Sa tagal namin ng panahon ng ganito na yung edad namin, parang malalaki na yung mga anak ko, parang ayaw kumang kaliwa. Saludo tayo sa lahat ng mga ganyan. Tapat ka ko sa asawa ko, sa mga anak ko. Yan yung the best! Yes! Maraming nagsasana all dyan, ha? Sana. At dahil nagsasana all po kayo, birthday naman kumar si nanay ngayon. Ano ang request ng bayan? Kiss! Ayan, kiss daw po, kiss. Mga kiss dyan. Ibalik natin ang matamis ng Ang halik. kapyan, ang kapyan ng La Victoria. Ayan, ipasok. Isang kiss naman. Isang kiss po. Parang bago pa sa dalawang dito po. Ayan, so, Hindi namin maminasan yung ganito kayo. masaya po ba kayo, sir? O siyempre, nandito kayo ay. At syempre kung mas lalong hindi nyo po aasahan dahil ngayong hapon, hindi lang po kayo basta-bastang nag-birthday. Dahil ngayon po ay instant artista na kayo dahil mapapanood kayo through our social media accounts sa aming Facebook, Instagram at mas lalong sa aming YouTube channel. Kaya naman yung mga nandito, paki-like or pa-follow na po kami sa aming social media accounts, especially sa aming YouTube channel para po makilala at mapanood nyo po si Ma'am and Sir at sa lahat ng mga naandito. Okay. Malayo man po ang mga anak nyo, hindi po yung naging
rason para po hindi masurpresa si nanay. At dahil dyan, dahil po syempre marami kaming resources, may isang taong gustong magbigay ng mensahe sa iyo. Ayan, Kumar, sino Yes, siya? at syempre, nandito siya, Mommy and Daddy. Panoorin natin ang kanyang mensahe. Happy birthday, ma! Enjoy ka naman, ang birthday mo. Pasensya na pala na hindi kami nakauli ng birthday mo. Pero sisi ko, magmakawan kasi kung makaapo. Maraming salamat pala, ma, sa sakripisyo mo sa mo. Kadto, hanggang maraming salamat sa pagdadangat mo sa mga makwapo mo. Maraming salamat, ma. Enjoy ka man, wish ko good health para sa imo. Mag-ingat pa mo. Di ko pabayaan sa liri. Maraming salamat. Happy birthday, ma. Love you. Ingat. Ayan, hindi nagtatapos dyan ang mensahe dahil may gusto pong humabol. Isa po ito sa mga anak nyo na mula po sa malayong lugar. Happy birthday po, Mama. Wish ko po sana madami pang birthday ang dumating sa'yo. Ma, maraming salamat po sa inyo ni Papa sa pagmamahal at sa pag-aalaga sa aming magkakapatid. Mula sa pagkabata namin, andyan kayo palagi. Ma, gusto ko pong sabihin sa'yo na being a mother is the most important job. And being a mother is the most important role. Nagiging teacher ka kapag wala na kami sa focus sa pag-aaral. Andyan ka para sabihin sa amin na ang pag-aaral ang tanging maipapamana ko sa inyo. Nagiging abogado ka kapag nadedehado kami, andyan ka para ipagtanggol kami. Nagiging pulis ka kapag napapariwara na kami sa buhay. Andyan ka para pangaralan at ipakita sa amin kung ano ang tama at kung ano ang mali. Nagiging doktor ka kapag may sakit kami. Andyan ka para alagaan kami. Ma, maraming salamat sa iyo sa sakripisyo, sa pagtsatsaga, pag-aalaga at sa suporta, pag-iintindi at sa pagmamahal. Mahal na mahal ka naming magkakapatid. Ma, kung ano man po narating kong once sa buhay, lubos ko pong ipinagpapasalamat sa inyo ito ni Papa at sa mga kapatid ko. Sa suporta at tiwalang ibinigay niyo po sa akin. Thank you for your life and thank you for spending most of it to us. You deserve this day. Just enjoy and rejoice. Even if we are apart, distance is not a hindrance just to make us to feel loved by us. Ayan. Happy birthday, Mama. We love you so much. Ayan, so, Kumars, medyo naging emotional tayo sa part na ito. Pero tanong ko lang po, Mami, yun bang message niya ay galing saan, Kumars? Galing kay? Galing sa isa niya po pong anak, Yes. si Bunso. Mami, sa mga nag-message po iyon at sa mga anak mong nandito ngayon, meron po ba kayong naisa? Salamat sa imong gabos, mga aki. Noy adip, noy duwag sa imong namin. Salamat. Sa nagluto. Okay na isingit rin na Nini, daten. Salamat, noy duwag. Salamat. Salamat. Salamat ako. Sa paglutong pulutan. Salamat sa Ilan ka ulit, Ma'am, yung anak niyo? 6. 6. So, lahat po ng anak ni Mami Susana, nandito man o nasa Manila o nasa Amdaco man ng Pilipinas, maraming salamat po sa pagtangkilik at pagsuporta sa JFS Petals and Services. At sir, maraming salamat din po sa dahil nakasama namin kayo ngayong hapon. And syempre, Kumars, kagaya nga ng sinabi ko kanina,
pupunta na tayo sa pinaka-exciting part Yes. ng ating surprises. Dahil sa puntong ito, Mami Susana ay mag-blow ka na po ng iyong candle at syempre kakantahan natin siya ng napakalakas na happy birthday. Ayan. Siyempre dahil nabanggit na nga ng aking kumars na bibigyan natin si Nanay ng kanyang bonggang cake mula sa Rafa Bells. Everyone, inibitan po namin kayo, hindi po para kumain ulit. Ayan. Para po kantahan si Nanay muli ng isang masigabong happy birthday. Okay, sabayin po natin ang tugtog sa pagbilang ko ng 3, 2, 1. Happy birthday to you. Dapat siguro sumasayo sa iyo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yes. Ayan, sayo. Happy birthday, happy birthday to you. Ayan. So, Mami, happy birthday po. Now, make a wish po, Mami, and then blow po. Okay! Isang sigang palakpakan muli para kay Nanay. At syempre, itabi ko muna po ang inyong cake dahil minsan po tumatalon po ito mag-isa. Ayan, Mami, pwede ka po bang tumayo, Mami? And sir? And Kumars, nandito na tayo sa pinaka-peak ng ating surpresa para kay Mami. Mami, ang tanong ko lang, nagulat ka po kanina, tama po? Ayan. Mami, sa pagtatapos mo na ating surprise, ang tanong ko namin kung nasugod ka na, ang sasabihin mo po ay, nasugod ako! Ayan, With sasabihin niyo po, with conviction na, Yes. sasabihin niyo po, tatay, nasugod ako. Sasabihin niyo Okay, po, sabay mo kayong dalawa. Okay? Kumars, in 3, 2, 1, tanong natin kay Nanay. Nanay! Nasugod ka ba? Ay, di ba? Okay, ulit, take 2. Ayan, pagtanong namin, 1, 2, 3, go, Kumars! Nanay, nasugod ka ba? Dito to, Kumars. Sabihin natin, Kumars, last time. Okay? 1, 2, 3, go! Nanay, nasugod ka ba? Nasugod ako. And syempre mga ka-JFS, once again, maraming salamat po sa inyo lahat. And thank you so much, Noy, Adit and Noy, Yes, sa sila po yung pagdadaan ng surprise sa iyong nanay. Once again, this is the JFS Petals and Services. Don't forget to follow us sa lahat po ng aming social media accounts. Ngayon, magpapapay na po tayo. Kaya naman everyone, maraming salamat. Once again, this is your Sugod Surprise Ambassador, si Kuya Steph. And this is your host, Neshel A.K. at Mitch. We are the JFS Petals and Services. Nanay, sa bilang na tatlo, magbababay tayo sa camera, tatay. In 3, 2, 1, bye-bye!